Magkano daw? 380, one piece. Magtawil na po kayo, tawil na po, tawil. Sports bra, 150. Free size ba ito? Pag dalawa, Magkano po yung bedsheet niyo? magkano size? Pag single po. 120 po. 120. po pag yeah! Hindi tayo makalabas. 20 pesos. Baka pagbalik natin. Magkano po sa sports bra? 150. Free size po sa mga to. Ito po yung size. May size. Ayun pala. Ito 25. Boyleg. Kano po yung bedsheet? Magkano po yung ganito? 100 na. 100.
polo nyo? 200, 220.